Pabalik na tayo. Pabalik na ate. Pabalik na tayo. Like a boat. Pabalik na kami ng ate ko. Hawak ka dyan. Yung murang ulam at yung asan. Ulam. Pero ulam din. Nala. Fish na din. Shout out Nathan. Shout din. Nakakaring kuwang. Na? Walaan mo, nakaring kuwang. Ano mo? Nakain ko. Dalo mo. At sukukin balamong siri. Sito. Sito. Water. Dito ang water mo. Ito, ito. Parang. Wala ang tamo sinagkita mo tayo dati. Yung itatamo din. Akas. Ang second tama. Hindi pa tamo mong kaya. Diba? Kahit na pala. Alam mo ba? Suda na kami. 15 minutes siya. Ayan, hindi malapit lang. Malapit ka na. Ayan, oh. Kaya tayo kitang ating white. Hello. Shout out mo rin ako. Shoutout po ako. Inibot ko po ako. Inibot ko po ako. Inibot po ako. Sinagay ako pong sibas. Sinigyan ko po sibas. Sinigyan ko sibas. At wala. Nagwala, no? Ay, shoutout mami. Shoutout mami. Shoutout daddy. Shoutout mo ko man. Shout out, Ate Belle. Thanks mami. Shoutout Daddy Nas. Shout out, shout out. Shoutout Daddy Nas. Sisi. Babalo kang pesto pizza. Hey. Mahingan yung pesto pizza, babaw. Babaw yung asbuk. Babaw yung buwawa. Pa. Yan na, malapit na tayo, ate. Malapit na tayo, ate. Food. Malapit na tayo, ate. Don't forget to happy. Ang to happy.
Airplane! Airplane. Malapit na. Malapit na. Ito ang Canada, please. Wala mo kayang mukhayan pag nagkakantamo ka ba? Kaya linipat tamo, di ba? Linipat tamo, kaya kabilang mukhay. Kaya kabila. Yung kabilang bansa. Diba? Yan na malapit na kami ate ba? Darling, darling, darling. Ayan na, malapit namin bumaba. Saan na naman kami pupunta nito? May punta pala tayo. Pupunta kami ng ano? Howdover, Canada. Hello, Canada. Eh, hanggang 6 lang yan, be. Anong oras na? Ah, Oh, no. Wednesday ngayon eh, di ba? aliwanag mani. Last chance na natin bukas. Kaso baka umulan bukas. So ngayon, dapat mahabol natin. Makasakay na tayo doon. Kasi Monday to Thursday lang yun. Yung libre. Yung free. Free si ate girl. Pag Friday may bayad na. Saturday, Sunday may bayad na. Ayun na, ate girl. Almost there. Yep. Like a car. Huwag kang pipindot. Huwag kang magpindot. Ayun eh. Ayun mo na. Kaya na dito. Walk to picture. Huh? Ayan na, ayan na, ayan na. Malapit na na. Ayan na. Ayan na. Ayan na, ate girl. Bababa na tayo. Bababa, bababa. Bababa. Wala tayo pa eh. Malapit na. Konti na lang. Konti-konti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 25, 26, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 20, 27, Nampi nga doon. 20, 14, 16, 17, 18, 19, 1, Yan na, alam. Malapit na tayo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 11, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 11, 12, 16, 17, 18, 19, 17, 18, Nga, mami 19, lang. Balik-balik. 14, 16,
Tim samasan, tim samasan. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yan na, yan na, yan na, yan na. 1, 2, 3, 4, 5. Squish. Yan na, yan na, yan na. Wow. Diyan na kami ni ate. Dito na kami, bababa na kami. Babaw yung pesto. Pesto to. Pesto kaya ko. Mona, watch that, okay? Oh, watch it here. Yan na, yan na. Like a flyover? Kita yung flyover, kita kabila. The moon? Hmm? The moon? The moon is good. The moon is like a Wiggle, flower. wiggle. Chiki ching ching. Chiki ching ching. Chili lips. Flowers are Chiki good. lips. Ooh. Chili lips. Ayan Chili itong, lips. ayan itong owl. Wait, ang ito itong owl. Owl. Wala ako sa tubo. Ito to. Ayan pala tuto. Sabihan ko ni Tutuya yan ako to. Kaya pala yung tali na. Aliyan. Tutuya ka. Aliyah. Ha? Sabi mo Aliyah, di ba? Kasi ito yung tali. Muna yung tuto, ito yung tali. Dito ang tali na. Ito. Oo, yung mama ko. Oh. Mama kuya. Ano? Kaya mama kuya. Ito na, let's go. Yan, Baba Lola. Tara, inuman po Baba ito. Lola, mami. Yeah. Oh, mag-gay ka pa. Yeah, let's go. Wala pa lang tali. Wow, naman tuto. Wala pa lang tali. Wala yape. Tara na, tara na. Let's go, let's go. Scared. Tatalang ka. Tatalang ka. Malasing ka niya, malasing ka. Kita tamlo mo. Kita tang other side.